Meron na naman tayong bagong pangnegosyo idea. Handog namin ang simple pero masarap na recipe na siguradong patok sa mga bata. Gamit lang ang isang itlog, harina at powdered milk. Magluluto tayo ng kakaibang snack na perfect para sa school season. Paano gawin? Ganito lang yan. At para sa iba pang mga masasarap at kakaibang recipes, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. See you po on our next delightful recipes!